Okay, what's up everybody? This is your boy Enrico and welcome back to my channel. So for today's vlog, I am going to tell you how I ended up buying a new car. Pero bago yan, syempre, happy Thanksgiving muna. It's ano ngayon din? Ano araw ngayon, mahal? It's Thursday today and it's Thanksgiving Day today. Pero syempre, bago natin simulan yung mga bagay-bagay, but before I start saying the reasons why, how I ended up buying a new car, syempre, para sa hindi pa subscribers dyan, please consider subscribing, tapos hit the notification bell so you guys are updated every time I am uploading new video. Pagkatapos nun, champion na. Wala nang maraming pang sat-sat pa, tara na. Punta tayo sa punta tayo sa labas mag-vlog. Para makipakita ko, punta tayo sa labas ng sakyan mag-vlog. Para yung susi. Papakita ko sa inyo yung tsura ng sakyan. Ayan, okay na. Dito tayo sa labas. Ayun na nga. So yun. Bumili ako ng bagong sasakyan. Parang lang. Hindi kasi marami ng problema yung kabilang sasakyan. Yung isang sasakyan namin. So, ito siya. It's a 2020 Honda Civic Sport. Siya. Pasok tayo. Dito tayo sa loob. Ayan. Ayan. Buksan natin yung makina. Ingay eh. Ang ingay, ang init eh. So yun guys, bago ko simulan yung yung pagbibigay ng mga dahilan ba't bumili ng bagong sakyan, papakita ko muna sa inyo ba. Ang ganda niya. Ulitin ko yung trim nito ay sport. So Honda Civic 2020 Sport yung trim niya. Oh my god. Tika lang. Okay, yun na nga. Yung dahilan kung bakit ako kumuha ng sasakyan kasi medyo namumroblema na ako dun sa kabilang sasakyan namin. Yung sasakyan ko before, bago to ay 2014 Chevrolet Captiva Sports. So 2014 siya. So meron na siyang mileage na 95,000 yung 95,000 na mahigit yung mileage niya. So nagwo-worry na ako kasi parang all along akala ko settled na kami sa gano'n kasi maganda siya. Until pagpasok ng weekend, yung heater niya biglang hindi bubukas. So natakot ako kasi winter eh. So hirap mag-drive ng ng naka-fog-foggy yung loob. Tapos ayun, ayaw niyang bumukas. Ang ginawa ko, bumili muna ako ng plug-in na portable na heater sa loob. Pero hindi rin naman siya masyado nakakatulong kasi mahina lang. Tapos nararamdaman ko kapag meron kaming nadadaanan na bump na humps, may kumakalog sa ilalim, di ba? Ganun naman siya kapag nag-drive ka ng sakyan. Feeling mo katawan mo yung yung sasakyan. So nararamdaman mo yung mga sakit mo, yung nararamdaman mo yung something na unusual sa sasakyan. Tapos another reason ay yung pag binuksan na yung makina, lumalangit-ngit siya. Parang basta para siyang sumisirit na langit-ngit 'yun. So nag-worry na ako kasi parami yung yung problema. So yun. So ang ginawa ko, I went to the dun sa pinagkuhanan ko ng sasakyan na yun sa dealership. Sabi, pinadiagnose ko kung anong problema. Ang dahilan lang naman kung bakit ako nagpunta doon kasi papacheck ko yung air ko, not really the kalog-kalog at saka yung langit-ngit ng sasakyan. So yun ang dahilan ko, yung sa aircon, kasi mas mahalaga siya kasi wala namang problema, umaandar pa naman siya. So yun, sabi nila yung flap daw, yung pag-ikot ng yung iniikot na knob pag direct ng hangin, hindi gumagana yung yung flap niya. So dahil hindi siya I don't know kasi I don't know a lot of things about cars. Dito lang ako nagkaroon ng sasakyan sa US, not because I wanted it, but because it's a necessity for you to have a car here in the US kasi wala namang public transportation dito, especially sa mga country side. So yun, na may reason why I went to sa dealership para ipacheck siya, para patinan lang yung heater. So sabi nila yun nga daw yung flap, yung pag-direct ng mga hangin kung saan sila lalabas kapag inikot mo yung knob. Eh di hindi ko makita, hindi ko maintindihan kasi hindi rin sila sure. So ang ginawa nila, sabi nila nag-schedule sila, next Monday punta ka dito kasi wala kaming available na mechanic. So yun nga nalaman namin na ang problema dun sa aircon, sa heater pa lang hindi pa kasama yung mga problema sa makina at saka yung kalog sa ilalim ng sasakyan. Yung flap nga ang problema.
na-diagnose nila. So papalitan siya, ang worth niya ay $180, $85 yung pyesa pa lang, plus 580 o sabi natin 600 naman dun sa labor. Kasi sabi ko, ba't ganun kalaki? Tapos sabi nila, kasi tatanggalin daw yung buong dashboard kasi daw, ewan ko, basta kung hindi ko alam kung problema, anong lagay nun. So tatanggalin daw yung buong dashboard para mai-install, ay maikabit yung bagong piyesa ng heater. Tapos meron pang ibang fee na kung ano naman yun. So, doon ako nag-desisyon. Sabi ko, heater pa lang yun. Paano pag pinacheck ko yung lisensya, yung makina at saka yung ilalim, ay dagdag pa. So, sa heater pa lang itself, gagastos na ako ng $820. Doon pa lang. Diyos ko, mahal. Ang mahal niya. So, hindi siya covered ng insurance. I don't know, hindi kasi ako magaling, hindi ako maalam yung mga detalye ng mga sasakyan dito eh. So yun, sabi ko sa asawa ko, instead of doing yung procedure nila na pagawa yung sasakyan, edi na lang kami, magpalit na lang kami ng sasakyan. Kasi yung pang bayad dun sa labor, sa heater pa lang, hindi pa kasama yung sa makina at saka yung sa ilalim. Na siya, gagas na ako ng kulang-kulang 1,000, edi mag-down na kami ng panibagong sasakyan. So ito ngayon, kumuha kami ng panibagong sasakyan. Kasi para worry free, kasi hindi ako nakakatulog kasi baka mag-breakdown bigla, nasa biyahe kami biglang, alam mo yun, I don't worry for myself. My worry is for my wife kasi siyempre asawa ko yun. So yun, tas bukod doon, medyo malaki yung presyo ng gastos. So ganoon na rin naman para worry free. So we decided to get this one. Ito, medyo mahal siya. Halos doble nung namin. Doble nung hulugan na yung una namin sasakyan, yung monthly niya. Tapos at first, sabi ko, magsi-second hand lang kami na Honda kasi alam ko siya, medyo may pangalan siya. Tsaka, it's a known fact that this brand, alam mo yun, malayo at matagal yung narating niya. So yun, sabi ko sa asawa ko, mahal punta tayo sa dealership, ganito. Second hand lang tayo ha, ganyan. Same. So yun, pagpunta namin sa Honda, nakita namin na mayroong mga dun sa kabilang side, may mga pre-owned na sakyan. Doon kami nagpunta kasi mindset nga kami na second hand lang yung bibili namin. So yun, meron kami nagustuhan, kulay white na Honda Civic. Na gantong trim din, pero second hand, meron siyang 17,000 miles na may liyahe. So yun nagustuhan na namin siya kasi maganda nga siya. Tapos yun, itong pinaprice na, tagal-tagal, 2 hours kami doon. Usually pag magkukuha ka ng sakyan sa Pilipinas, dito sa US, saglit lang pag okay na siya. So yun, eventually lumapit sa amin yung manager na baka daw gusto namin ng brand new para iraran yung pangalan ko, kasi ako sa akin nakapangalan. Kung brand new daw gusto namin. So yun, pinag-usapan muna namin ang asawa ko kasi syempre ako yung klase ng tao na consider yung mga gastusin sa bahay kasi syempre pumunta kami dito para mag-ipon, hindi naman para mag-waldas. So yun, napag-usapan namin na gawin rin naman yung gastos kapag magtatagal kami sa lumang sasakyan, magdalawin rin yung tas abala pa. So we decided to take it na. Tapos yun, niran yung ewan ko kung paano yung sistema nila, niran nila. So saglit lang, parang 10 minutes lang, approve na. Ayun, yun na namin. To make the long story short, ayun, nakuha na namin yung sakyan. Saka medyo nakakapanatag. Alam kong nagdadrive ako kahit saan kami mag-drive, napanatag ka na medyo safe ka at saka wala kang masyadong in-expect na problema. Diba? Kasi pag ginawa mo yun, pag hindi namin yun, hindi kami makalayo ng asawa ko. School lang kami, tsaka Walmart, tsaka Asian store, pinakamalayo namin yung 45 hours na mag-drive at tsaka 1 hour sa ganun. Yun, decision na kami. Anyway, convenience naman namin to at saka yung safety. So yun, it really pays a lot for you to if you guys are going to consider your safety and saka convenience. So para sa amin naman, so yeah. And one thing that made me really convinced by my wife, it's because sabi ng asawa ko, sabihin mo na lang isipin mo na lang, Christmas gift natin sa sarili natin. Nung sinabi niya yun, go na, champion na. So sabi niya. Okay, so yun lang po yung dahilan kung bakit how I ended up buying a new car. Yun siya.
Sa mga darating na video ko guys, iano ko yung ano, though marami nang nagawa, gusto ko rin siyang gawin pero Tagalog version kasi karamihan sa mga videos ng feature ng sasakyan ng gantong model ay explained in English. So what I'm going to do is to explain it in Tagalog. Yun na lang muna guys, maraming salamat sa pagsama at saka pagnood ng vlog na ito. Before I end this video guys, I want parang please subscribe. Please subscribe to my YouTube channel. Tapos hit the notification bell so you guys are updated every time I'm uploading new videos. Bukod po sa mga vlogs, meron din ako mga cover songs. So sana ma-enjoy yung mga cover songs ko. So pagkatapos nun guys, champion na. So see you all later kasi meron akong gagawin sa pang vlog. See you all guys sa next video. See, bye bye. Thank you.